Presyo ng iba't ibang isda sa Dagupan City bumaba, alamin sa report. Bagsak presyo ngayon ang ilang panindang isda sa Magsaysay Fish Market sa Dagupan City. Ang bangus na dating 170 pesos per kilo, ngayon mabibili na lamang sa halagang 150 pesos kada kilo. Ang hipon naman na dating nasa 380 pesos per kilo, ngayon nasa 300 pesos na lamang. Bagsak presyo na rin ang presyo ng galunggong na mabibili na lamang sa 100 pesos per kilo. Ang malaga naman na dating nasa 350 pesos per kilo, ngayon mabibili na lamang sa 250 pesos kada kilo. Bagsak presyo, dati 350, 320, ngayon bagsak presyo 250 na. Kasi matumal walang daming bibili. Nagbaba ng presyo ang mga tindera dahil bumaba umano ang bilang ng mga mamimili dahil sa banta ng COVID-19. Samantala, ang karne naman ng baboy ay nasa 220 pesos per kilo pa rin. Ang manok ay nasa 160 pesos per kilo at ang karne ng baka ay nananatili pa rin sa presyong 360 pesos per kilo. Ayon sa ilang tindera, nagpanic buying umano ang mga mamimili ng karne. Kaunti ang bilang naman nagtitinda ng karne dahil sa ipinatutupad na community quarantine. Kasi yung mga ibang tao po, ma'am, nagpapanik po sila. Kasi may mga nagsasabi po na 3 days po nasarado yung Malingas Market. Ngayon na naman may bagong memo na naman na hanggang 1 o'clock lang daw po kami. Patuloy ang pagbabantay ng otoridad sa mga presyo ng bilihin, lalo na ngayong panahon ng krisis na dulot ng COVID-19. Kasama si Daryl Peralta, Joan Punsoy, Balitang Amyanan.